Okay, welcome back to our program here on Inside Bicol, and our guest for tonight is Rolly Pante, the OIC GM of Casoreco 2. Rolly, let's go back to, you're anticipating an increase, di ba, in Yes, the demand. No? Opo. Now, tell us, sa ngunyan, saan ka mo nagbabakal ng kuryente? Sa ngunyan, ang duwa ang satuyang power supplier na kung sa inyo kita ng bilateral agreement dyan. Ini yung Masinloc Masinloc. and ini yung pong BGI, ini yung Bacman Geothermal. And iyo po yung duwang iyan ang nagsusupply sa tuya and ang capacity kayan nakapag-supply sa tuya pa naman. So, yung dalawang supplier lang yan ang binabakalanta. Plus And- ini pong Mini hydro. mini hydro. Nasa dito, no? Small ano. But aram tama, because we are only buying from the two suppliers, we were really affected kang nagkaigwan ng problema si Malampaya. Yes, yes. Pamayo, because of that situation. Ano. Now, yung bang additional nyo, can they still supply? Do you think? For the next For the next succeeding mga demand? for the next 2 to 3 years, yes. Because I heard that some of them have been committed. So, ano mga alternative sources nindo? Where will you be sourcing your, are you, encouraging people to invest here? Ano bang programa? Yes. ninyo? Kung ang lugar ta po, the more we have renewable energies within our area coverage, the better. Right. Para magsilbi bagasin ng alternative source of power. And we encouraging them to So, in invest short, that. you are looking for some investors because what I know is that there are certain groups, like some people from the States, who came over to Bicol and they are looking for possibilities and they are on renewable energy, no? One group, I understand, is interested on the waste to energy. Waste to energy. Gusto silang mag-invest dyan, taning magkaigwan ng additional supply. The other group is yung they plan to put up a solar farm. Yeah. Itong coming from solar energy, which I understand they would like also to supply. Ano? Aram mo kaya, 3 weeks ago, I was in Butuan, and I met there also a group of investors. They're putting a solar farm by the hectare yan. I understand they're going to be leasing 10 hectares duman sa State University, and they're going to be establishing a solar farm. solar farm. And then they will be supplying the electric cooperative. And ang pakaintindi ko dyan sa renewable energy is VAT free. Yeah. Kaya ka magbabayad Yeah, ng that's VAT. So, VAT-free. that's some of the good things about it. And Same with the BGI. oo, saka Bacman good for Geothermal. the environment Yeah. na kuyan dyan. So, you are open to this, mga Yes. possibilities Yes, yes. of mga... Kung makakakuha kita ng baratong kuryente sa senda, maray. Maray, Better. ang kuyan. Better. Sa ngunyan, magkano na? Bumalik na ba ang presyo? Ano na ngayon? Sa ngunyan, ang presyo kang satuyang kuryente, sabi ko nga ni, ang diferensya na lang doon sa 842, hababa ng piso. So, ang rate ng ngunyan sa residential for the month of March billing, yun yung maabot na bill, is 9 peso and 18 centavos. 9 pesos. But how much are we buying from the supplier? And I think Per kilowatt? per kilowatt hour for 86. 486 ang barakalan taduman. And it's a long-term contract. But sa generation lang yan. Sa generation, yes, I Generation lang understand. yan. And May ano pa mga dyan, cost pa other yan, distribution, charges on yung mga ano distribution. dyan. So, now, with what happened, do you think it is also important na perhaps we should review the existing contract with our suppliers? Well, there is really a need for a continuing review, Review, of the okay. existing kasi since it is a long-term contract, pwede araw ka tong nagkaigwan ng spike sa sa presyo kang kuryente, pwede hindi ito na-antisiparan. Oh, yes. So okay. and maybe we can discuss some provision with the power supplier and result to a possible revision of the Contract. contract. Okay. So, So, that is possible, and I think and, that's going to be a welcome. we are not doing it now. Yeah, I think it's going to be a welcome development, especially to the consumers, na
i-review ito so that they would know kung ano talagang Yes, urulay dyan na mga kwen dyan. Now, yung how do you intend to partner with the private sector? Because aram tabaga igwang mga consumer group, digdi. Ano ang kuyan mo dyan? Ano ang position mo dyan? I know that may mga consumer group digdi, they would like to, ano bang klaseng partnership do you want with this group? Well, sabi ko Subago, if they are willing to invest on the renewable energies, ang franchise hindi sa sa area nakasuray ko to sida ang inot na pababakalan kayo. So kung ang presyo nila barato compare sa other power supplier, better. And that will result to a lower rate sa mga member consumers. Now, what about the issue na ang iba may sabi na dapat nga ang kasureko maging registered sa CDA? Ano ang masasabi mo dyan? Well, may option yan kang member consumers. Kung gusto nila under the CDA, under the Security Exchange Commission, or under the National Electrification Administration. So, in short, you're giving it to the consumer to decide Yes. whether they should Kung sa ining register. mas maray ini yung under the CDA, Duman sa member CDA. consumer may poder kaya na magdesisyon. Well, that's good. At least you're giving recognition na ang konsumidor ang talagang madesisyon. If under the organization of the electric cooperative, ang nasa taas po ken consumer. Ang sunod po ken board of directors, and ang sunod ken management. So, ipo ba yan structure kang sa tuyong cooperative. Okay. Now, igwa man kasabi na kaipon mi nga igwa ni mga regular financial report ang electric co-op. Ano bang plano mo diyan? Actually po, kung magirumduman ta, nagkapirang taon na mayo po ning annual general assembly. Na kung saan po, diyan po pigi report ang financial status, operation sa tuyong kooperatiba sa isang taon. And ang sa linggo baka ngunya na taon magkayo kita ning annual general assembly, and saro po yan sa trust na yan. Okay. So in short, we expect na nagkaigwa dyan, igwa na ng detailed financial report. Yes, sir po. Nagigibokon dyan. Okay. Now, anong position mo dyan sa, may mga sabi na ito nga yung existing ruling as far as election, kinakaipuan nga reviewin. Tagarumayong nagka-qualify na kandidato. Ano bang kwen mo dyan? Komentar. May nag-qualify po eh. Sa ibang cooperative igwa na nag-qualify. Okay. Opo. Medyo modify lang itong sa Republic Act 10531 sa implementing rules and regulation. Ano po. And sa linggo, ang katuyuhan kang Republic Act 10531, ito bagang may ilikay ang kooperatiba into probable intervention of a political intervention and other That was the intention. Oh. Kasi ang iba nga ni sabi nila aram mo nga mas maray nga siguro diyan sa kooperatiba. Taning daing pa iriwal. Tara mo nga nangyari pwedeng sarong lado naman. May nagbaliw naman sarong lado. Yeah. So, ano daw nga kung nagsalida lang ning ang gibohon mo nga ko anon mo si representative ng sarong lado, kung ano mo sir patukawon mo taning sabihin sige kaibanan ka mo sa madesisyon digdi taning mayong madidihado. Aram mo ang iba kaya garo yuman yan si tande para iriwal patukawon mo na tanga ni araman. Iyan po bako yan assurance na sila mag-iriwal. I see. Kasi ang kada lado igwaning kanya-kanyang political ambition. Na yan. So in short talagang reality yan. Yes, you have to live with it. Ang ano diyan is to minimize the political interference. Well, siguro ako man, ang ano ko po dito sa dalagang kang sa tuyang kooperatiba, ang kaipuan lang po, maging transparent ang operation kang sa tuyang kooperatiba. And ang buslado, ang gabos na sektor kang sa tuyang kooperatiba, magpartisipar, actively participating in the affair of the electric cooperatives. And kami po, willing man po kami na magpartisipar
mag-cooperate sa bagay na yan. Siya, ang iba kayo, nagsasabi ba na, pag napapod niyang General Assembly, pira-pira man na nag-attender. Iyo po Pag nga- may problema yan, gabos nagtataram. Iyo po. Iyo po nga niyan ang dapat siguro na ano, ang tawag po kaya passive. Na kung di kita apektado dahil girong. Dahil girong, Ano po. okay. Nagirong lang kita kung apektado kita. But as member consumer of the electric cooperative, igwa po kita ng obligasyon. Makiaram kita sa operasyon. So kung igwa po ng pinapaapod na General Assembly, sa tuya pong tauan ng panahon mag-attender, magpartisipar, tangarig po ang buong sistema dangog. Tayo ang baka siya sabi na, may mga grupo niya, masabi niya, saranglian nga kung sisay mga yaon dyan. Yeah, po. May nag-aapot man. Tanong nga, pag saranglian mo ngayon, sigurado na maayos naman nga yan. Ayo po. Ikaw ang baka kaya nag-rapot na ang sabi nga ni is that ano talaga ang programa ngayon magigipuhan mo, tangan ng mapakarayaan sa record. We will again pause for a while. When we return, we shall continue with our discussion.